back mga ka-dangers! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. And for today's video, we're going to make a very simple look mga ka-dangs. Pwede mo itong gamitin for party and girls night out. Very simple lang pero siguraduhin natin pack na pack mga ka-dangs. And yes, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Kuradang channel, please do hit the subscription button mga ka-dangs. And share this video in your social media accounts. And let's get into the intro. Alright mga kadang, so first we're going to do is to prime our face, and I'm going to use this Catrice Prime and Fine Smoothing Refiner for invisible pores and lines. So marami kang pores dyan mga kadang, and mga lines like this, mga wrinkles sa agtang, you can use this Catrice Prime and Fine Smoothing Refiner and Invisible Pores mga kadang. Alright, next is we're going to have our foundation, and today we're going to use the 220 Maybelline Matte Plus Poreless na foundation mga kadangs. So ayan, merong bago ang Fit Me, yung merong pump na mga kadangs, but ubusin muna natin ito saka tayo bumili kasi medyo marami-rami pa din yung mga foundation na natira ko dyan mga kadangs. Ubusin muna natin yan saka tayo bumili ng bagong foundation. Or baka naman merong magbigay ng foundation dyan na pwede natong gamiton or i-review. Wow! So yan, blend your foundation mga kadang. Alright, next on the line is mag-shading sa tas atong face mga kadang, because you know that our face is so very kapal. No, it's so very malaki yung face ko mga kadang. So mag-shading sa tas akong face using a cream contour mga kadangs. Yung contour area yung i-shade mga kadangs para hindi malaki tingnan yung face mo. Kung ikaw ay merong malaki na face like me, you need a contour. Ayan, sa part na mga ganyan para lumiit tignan yung face mo. Next step is to highlight and conceal. I'm going to use this Eye Magic Concealer mga kadangs. We're going to highlight our T-zone. And our under eye. And put some concealer sa mga pimple mo mga kadangs. Daming pimples te. Grabe itong mukhang puti. And then, blend. Alright, next step, we're going to use this AOA Studio Perfect to set the concealer
or the highlighting area na nilagyan natin mga ka-dangz. Highlighting area ba yun? Highlighted area pala. Highlighted area na nilalagyan natin ng ano mga ka-dangz pala. Ayan. So, yun siya natin. Diyan. And to add some precision right here, like Jacqueline Hill, mga ka-dangz, you can add powder. One. So, let's stay it ba? Sakto mga ka-dangz. So, mamaya natin siya yan i-wipe off. And we are going to proceed sa ating kilay as usual. I am going to use my Fairy Cosmetics na everyday pang kilay. Ayan. Always present to mga ka-dangz sa aking tawag doon. Always present sa aking video ang pagkilay na to. So, sundan mo lang yung shape ng iyong puso. Shape ng iyong kilay mga beshi. Para hindi mahirap. Ayan. And then, blend, Kuradang. Ayan. Diba? Alright, next step is clean the edges of your kilay mga ka-dangz para maging flip siya tignan. Just clean it with your concealer mga ka-dangz. Like that. Alright, let's proceed sa ating eyeshadow. So, I'm going to use this contour shade to mga ka-dangz. Just to make a contour sa ating crease. Like that. Magbigay kulay lang siya mga ka-dangz. And also right here. Very failure talaga paglagay. Hindi ako marunong.
Mahirap magpaganda, besh. Mahirap ang buhay. Talagang it's a big failure to me. Itong false lashes talaga mga ka-dangz. Hindi ako talaga marunong dito. Sumasakit na yung mata ko. Namumula na siya. So, ayan na siya mga ka-dangz. So, nilagyan ko lang ng kulay na to, yung aking crease, para magbigay siya ng konting liwanag dyan sa ating shadow mga ka-dangz. So, ayan. Medyo hirapan ako sa kanya kasi pakak na pakak yung mga ka-dangz, yung lashes. And, ayan na siya. Bet ko siya. Medyo napaisip, pero medyo nahirapan din ako sa paglagay sa kanya, and medyo maganda naman kasi magnetic dikit siya agad, katulad ng glue na talagang hirap na hirap ako sa glue mga ka-dangz. And yes, alright, next we're going to have our powder contour or bronzer. So, just draw a number 3 line. Kung nahirapan kayong hanapin yung contour area mo. This is from Ka-Usual Beauty. Natutunan ko siya kay Ka-Usual Beauty mga ka-dangz. Just draw a 3 ganyan. Number 3 mga ka-dangz. Alright. Next, we're going to grab this blush shade right here and put that on sa cheeks. Next is our highlighter. I am going to use this A2O highlighter, single highlighter to mga ka-dangz. For our lipstick, we're going to use this Cosmetics Mousse Paint in the shade Truffles mga ka-dangz.